So today, tuturuan ko po kayo ng konting algebra. So basics, kung paano gawin. Diba? So hindi ko po kayo guguluhin sa kahit anong terminology, sa kahit anong word, kung ano bang tawag dito, sa kung anong tawag ba dyan. Tuturuan ko lang po kayo ng kung paano siya gawin. Diba? So yan ang isa sa mga reason kung bakit gusto ko ang math. Kasi wala pong sinasaulo. So dito, makinig ka lang, manood ka lang, matututo ka na. So, punta tayo ngayon sa basics. Okay, basics ng algebra. Ano-ano ba? So, kailangan nyo munang malaman yung positive and negative. 4. Si number 4 po ay positive 4. Okay? Kahit wala pong siyang sign dito, diba? Wala siyang sign kung positive or negative. Sinulat ko lang kanina. Number 4. Understood na po yun ng buong mundo na ito pong number na to ay positive. Magiging negative lang po siya kapag nilagyan natin dito ng minus sign or negative sign. So, ano ang pinagkaiba ng positive and negative numbers? So, ito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and so on. Infinity sign yan. Yan po ay positive numbers. So, ano yung positive numbers? The more na lumalaki ang figures, lumalaki po ang value. Kapag positive. Kapag negative, Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, and so on. Again, negative. the more na lumalaki yung figures, or figure, lumiliit ang value. Okay, yun ang pinagkaiba po ng negative and positive numbers. Isa pang basic sa algebra, ang Maliwagang MDAS. multiplication, division, addition, subtraction. So, ano ibig sabihin? Kapag meron po tayong mahabang equation, or kahit hindi mahaba, di ba? Kailangan muna nating unahin yung multiplication, followed by division, followed by addition, then lastly, subtraction. Pero meron pa po itong longer version na nagagamit din naman. Yun po yung PEMDAS. Okay. So, MDAS din siya, pero merong P for parenthesis and E for exponent. Okay. So, hindi natin gagamitin yun masyado. Dito tayo magfo-focus. Okay? Bigyan tayo ng sample ng MDAS. Okay. Yan. Yan yung example ng gagawin natin ngayon. Okay. So, MDAS, multiplication muna. Hanap tayo, may multiplication dito sa equation na to. So, meron. So, unahin natin siya. So, copy natin yung mga hindi natin gagalawin. 1. 1 times 1. 1. So, positive siya. So, baba mo si positive or si additional sign or si add sign. Then, sunod. Okay na to. Okay na yan. Okay na yan. Copy mo si negative 1 or si minus 1. Ayan. Then, next, walang division, di ba? So, punta tayo kay addition. So, ito muna. 1 plus 1 is 2. Sorry, sinunod ko agad. 2 minus 1. Yan. Okay na. Since okay na tayo kay addition, dito na tayo. 2 minus 1 is 1. Okay? 1. So, siya po ay 1 plus 1 times 1 minus 1. Ang sagot po ay 1. Okay, sa math, or at least sa akin, ang ituturo ko po sa inyo kapag mayroon na po kayong sagot, lagi nating kakahunan. Hindi po bilog, but kahon or square. Okay, isa pa tayong example. 1 plus 1 times 1 minus 1. Yun yung example kanina. Ngayon, dagdagan natin ng plus 1. Okay, para medyo malito naman tayo. Multiplication, meron, di ba? 1 plus 1 times 1? 1. Minus 1 plus 1. So, okay na tayo sa multiplication? Wala na. Wala din naman division. So, hanap tayo ng addition. So, kapag ganyan, pairs may addition, di ba?
So, unahin natin kung ano yung nasa left. Parang nagbabasa lang. So, left to right. So, 1 plus 1, 2. Copy. 1, negative 1 plus 1. Okay. So, mayroon pa ding addition ulit. So, uunahin natin ito. So, 2. Yan. Diyan na tayo medyo magkakatalo. So, kapag mag-a-add kayo ng ganyan sa algebra or sa algebraic equation, hindi lang basta-basta number yung ina-add or sinusubtract nyo or minumultiply or divide. Kung ano yung katabi niya na sign, kasama po sa equation na gagawin nyo. So, ito po, hindi po natin pwedeng gawin na iiwan natin si negative, tas 1 plus 1 lang. No. So, since addition yan, magiging negative 1 plus 1. So, 0. So, 0 or plus minus 0. Kasi ang 0 ay wala pong sign. So, plus minus siya. So, 2 plus minus 0 or plus 0 or minus 0 is 2. Ang sagot po dito, 2. Okay, madami pong lalaban or siguro magko-comment na, Kuya EJ mali or EJ mali kung sino ka man. Okay, so dito kayo lalaban dyan for sure. Okay, kasi may nakikita ko mga gantong problem sa Facebook. Mga posts na minsan nagva-viral pa. So, ulitin lang natin. 2, ito yan 2 minus 1 plus 1. Okay. Yung iba dyan, nasasabihin, hindi po 2 ang sagot dyan. Ang sagot po dyan ay 0. Bakit? Saka sabi mo, Kuya AJ, MDAS eh. So, uunahin namin si 1 plus 1. Diba? 2. 2 minus 2, 0. No. Mali. No. Si MDAS, meron pang kuya, si PEMDAS. Ayan. So, kung ito po, ulitin ko lang kung ito po, sir, ma'am, ay may parenthesis, 1 plus 1. Yes, 0 po ang sagot. Kasi, 2 minus 1 plus 1, 2. Tama. So, 0 siya. 2 minus 2, di ba? 0. Kaso, wala siyang parenthesis eh. Di ba? Ito lang siya eh. 2 minus 1 plus 1. So, sa algebra nga, hindi po pwedeng iwan si sign sa array. Kailangan kasama siya lagi. So, ang basa po dyan is 2 minus 1 plus 1. So, ganyan pag binasa siya. Hindi siya ganyan isulat, pero ganyan lang kapag sinolve. Okay? So, wala po siyang parenthesis dito. So, kapag sinolve mo lang siya, MDAS pa din, addition, but kasama po si sign nung nauna. So, 2 minus 1 plus 1 is 0. So, ang sagot po ay 2. Pwede nyo pong i-google or i-calculate. Kahit sa calculate nga lalabas yan eh. Kapag in-input nyo to, itong yan, ang lalabas po dyan ay 2. Pero kapag in-input nyo sa calculate nyo or ganyan, lalabas dyan 0. Magkaiba pong equation, 'di ba? Dahil lang sa parenthesis, nag-iba na yung takbo ng buhay ng lahat. So, balik tayo kay MDAS. Isa pang basic. Okay. Kaya din nauuna si multiplication at division sa algebra, believe it or not. Mas madali po si multiplication and division kaysa kay addition and subtraction. Sa algebra, medyo mas nakakalitong mag-add at mag-subtract. Kasi gawa ng sign. Okay, sa multiplication, unahin ko po sa multiplication. Si multiplication po, kapag nag-multiply ka ng positive times positive, positive yon, no? Kapag nag-multiply ka ng negative times negative, positive yon. Tada! Okay. Sunod, kapag nag-positive ka, i-multiply mo sa negative, negative. Kapag negative, multiplied by positive, negative. Okay. Anong sinasabi niyan? So, kapag pares po yung sign, pinag-multiply mo sa isa't isa, positive yon, no? Negative times negative,
positive. Pero kapag magkaiba yung sign, ayan, isa lang yan, isang equation lang to. So, negative yan. Sa multiplication kasi kahit saang party ka pa ng mundo, no? Kahit magkaiba po ng position yan, isa lang ng sagot yan. So, ano ba? Example lang, diba? 3 times 4. 12. 4 times 3. Magic 12. Tada! Okay. So, yun lang yan. Sorry, an example lang. Ganun din sa division. No? So, division, ayan, sorry. Okay, positive divided by positive is positive. Negative divided by negative is positive. Positive divided by negative is negative. Negative divided by positive is negative. Sunod po yung, ayan na, A yan. Ayan, itong dalawa. Okay, sa algebra is si AS or si addition and subtraction. Magkapatid po yan, laging magkasama. So, sa addition, kapag nag-add ka ng positive plus positive, sure yan, positive. Wala pa ako nakikita na naging negative ang sagot. So, kapag nag-add ka ng negative at negative po ang sagot. No? The rest po sa addition, depende na. Sa subtraction naman, kapag nag-add ka ng negative at nag-subtract ka ng negative sa negative, depende. No? So, dito muna tayo mag-add. Sa subtraction, medyo depende lahat. No? Maiintindihan niyo ako kung bakit. So, first is addition. 1 plus 1. Napakahirap, no? 2. Negative 1 plus negative 1. Negative 2. Okay. Himayin natin to. Hindi lang yan basta-basta ganyan. Okay. Kapag nag-a-add ka, papasok pa rin ng multiplication dyan. Pero madali lang naman. So, negative 1 plus negative 1 equals negative 2. Ganito din kasing basahin yan. So, kapag nakakita po kayo sa algebra ng, sulat mo na natin ito, negative. Kung nakakita kayo sa algebra ng positive and negative na magkatabi or add or minus na magkatabi, pwede nyo po siyang pagsamahin. No? Diba sa multiplication, kapag pinagsama po ito, magiging, positive and negative, magiging negative. No? So, kung isusulat ulit natin yan, isi-simplify natin, negative 1 equals negative 2. Okay, ganito na po yung equation natin. Negative 1 equals negative 2. So, ito pa isang shortcut. Kapag nakakita kayo ng ganyan, diba? Negative, tas negative ulit yung kasunod. Add lang yon tapos negative yung sign. Now, parang ganito lang. Negative 2, negative 2, negative 4. Negative 4, negative 4, negative 8. So, example ng subtraction na ganun. 8 minus negative 4. Ayan. Okay. Equals. Yan, magkaiba po yan dito. Pero same ng treatment. No? Ang isa pa dyan, since negative 8, copy natin. Magkatabi pong sign, anong gagawin? Pwede natin siyang pagsamahin. So, negative and negative, positive. So, magiging positive 4 na. Negative 8 plus 4. So, magkaibang sign. Anong gagawin? Pag magkaibang sign sa addition and subtraction, subtraction po yan. No? Or magbabawas. Imposibleng dumagdag pa yung magiging sagot. Tulad niyan, negative 8 plus 4. Ang magiging sagot dyan, kung susundin natin yung sign ng mas malaking figure, tapos, maliwanag. Pwede nyo po kung manahihirapan kayo, since sa addition naman yan, pwede nyo pagpalitin yan sa positive 4. Lagay natin dito. Negative 8. Ayan. So, 4 minus 8. Diba? Ganun din ang pasa niyan eh. Negative 4. Lipat tayo sa part 2 nitong series na to para dun sa solving for walang tinta, x.